Estado po ang isang babae sa Bayambang matapos isilbi ng mga tauhan po ng Bayambang Municipal Police Station ang warrant of arrest kaugnay ng kasong may kinalaman sa cybercrime. Batay sa ulat na harap ang akusado sa kasong unjust vexation in relation to violation ng Republic Act No. 10175. Itinakda naman ng 12,000 pesos na piyansa para sa pansamantalang kalayaan ng akusado. Ayon sa pulisya, ipinaalam sa akusado ang kanyang mga karapatang konstitusyonal sa oras ng pag-aresto at naisagawa rin ang operasyon na gamit ang body-worn camera bilang bahagi ng transparency at pagsunod sa tamang proseso. Matapos maaresto, dinala ang akusado sa Bayambang District Hospital para sa pisikal at eksaminasyon bago isinailalim sa booking procedure sa himpilan ng pulisya. IFM News. IFM News. IFM News.